kaibigan, ito po ay Rolls-Royce 2003 model. Papalit po tayo ng air spring strut sa kaliwa, sa likuran. Una, tatanggalin natin ng upuan sa likuran. Ito po nakikita ninyo. Ayan po yung upuan ng Rolls-Royce sa likuran. Kailangan tanggalin yan para magkaroon ng access sa pagbaba ng air spring strut. Ngayon na tapos na natin tanggalin yung suspension sa lalim. Ito naman tayo sa loob. Tatanggalin natin yung tatlong nut ng air spring strut para may baba na. So ayan na mga kaibigan, naibaba na natin yung air spring strut.